Nya, ganahan mo sa mong kaon-kaon. Hi mga season mga brad, naata sa Ginkaku Japanese Restaurant. Diri sa dalang Elpidio Quirino. Ano may ikaon, babe? Ambot. Kuan na, oy? Katsudon. Katsudon. Diyan ka pala sa spelling. So, funny ang tonkatsu with salad, then gyoza, and California maki. Ano na mong order? Butong ka rin. Kaon ka. So, mga onami. Mukbang. Japan. Ay, tadakimasu. Share, oh. Salad. Saan? Wasabi. Wasabi? Pag wala kayo maingon sa inon, wasabi. Alaban na tag kutsara nito. Imo ha nang kuan sa resto. Imo ha. Hilig siya Japanese food o taas sa Japan? Sa Japan, may work food. Ano yun? No, di ay. Nato mag Japan last year. Pero akong amo hilig og Japanese food mo nang nahilig jud pud ko. Jesus. Just do it! Ato karon. Sa front sa Gaisano Mall of Davao. Oh, nagatang may og jeep pa kabantian nga 100 years maabot. Sa may taga kabantian diya. Okay ra mo? Shout out na mo ang mga staff sa Ginkaku Japanese Restaurant. Wapo kayo Thank restaurant. you. Humi kayo, Homie. lami. Lami, nabusog ni. Lami ang ilang Japanese food. Labi na ang gyoza. Gusto niya i-try. Must At try. mo sa Quirino. Quirino, no? Quirino. Quirino nga Elpidio. Like, share, and subscribe to our channel. Thank you. Bye-bye. Bye. Keep safe. See you next God time. bless.